So what's up guys? Babalik. Sabihin mo ano? Counting update lang. 8. Nasa Kasi nasa ano kami, pili. Kasi 8 pa kami hindi nabibigyan. At kakain mo 8 na nga kami lang. sa Bicol diner. Ay nakikita yun sa likod. Tapos after nito punta na kami sa Manila. Mga gutom na gutom. Ano dito gawa na old school yung tema. 5,000. Sobrang old school niya, tapos yan, ganda ng tema, napakatalino nung gumawa. Ang dami ding old school na gamit, may typewriter, may radyo, Nakaya ka ba natin po yan? Nakatulog ako. Nakapagod. telepono, camera na old May school. nakagilig. Tema niya is old school. Tapos old school na mga sasakyan, sa mga signboard, tapos sports. Yun lang. Saka old school music. Kita niyo naman may alala. May disc. Music disc. Kahit mo na kami. A few moments later. Problema ka. Ay, natawag ko ba ito sa subscriber? Puro na pala mga isalming ito mga egin. Puro na isalming. Ano na uda? Ito ba yung mabasa mo yun?
the next day. Pauwi na kami. Nasa Kalawag na kami sa sentro. Kakain na lang kami. Mamaya pa kami makakarating sa Manila. Ano yun? Ang gabi pa. Ngayong gabi pa. Yung driver ko. Ma! Pauwi na kami. Here we go, Laguna. Mamaya kaalis na tayo. Hello? May ikaw gabi ha? Oo naman. Oo, may gabi ha. Pauwi na tayo, wala man lang ako binablog. Kaya to, tutulog ako, tutulog eh. Ba't kaya matulog? Sinamot na ako, gutom na to, isa oh. Dami ko lang i-edit. Tapos Wow! little update. Nasa baba na kami ng Ini. At Timonan to, di ba doon? Oo, Timonan. Timonan? Shout Wala out. palang tao, visit. Shout out ako. Timonan na ata to. Basta nasa Shout baba out kami ng ako. Ini. Ng Ini. Shout out ako. Hindi kami doon dadaan kasi marami kami karga sa likod. Tapos Shout sobrang out. mabigat ang sasakyan. Shout out. Yun lang. Langit. Maya ako na din yung magdadrive kaya hindi ako makapag-update ng vlog. Baka makapag-update na ako pag may stop over na ulit. Shout out. Dito na ulit. Shout out. A few moments later. So, what's up guys? Update lang, no? Nasa bahay na ako, kitang-kita nyo naman. Ayan. Ang oras natin ay 11:17. Sobrang late na ako nakauwi. Kasi, at saka hindi rin ako masyado makapag-vlog. Siyempre, pagod sa biyahe, naantok, tulog, tapos ako pa yun, nag-drive pa uwi. I mean, kalahati, halfway kami ni Pam. Tapos ngayon, tamang ano na lang, pahinga lang ako kayo. Tapos ngayon, may nakamalit. May nakamiss. Skyler.
siya ganun ka-entertain, pero sana ma-enjoy nyo lahat ng montage na meron ako na ipapakita ko sa vlog. Yun yung mga siguro dapat puntahan nyo para mas ma-enjoy nyo yung Bicol. Lalo na yung sa Kagsawa Ruins. Para yung kitang-kita yung mayon. Sobrang solid dun. Napakaganda. Ang harap ang aso. Si UNC naman. Yung damit ko yung pa din. Hindi pa rin ako naliligo. Skyler, ito. Skyler. So ngayon, hindi ko alam kung kailan ko ma-upload to, pero pag napanood nyo na to, siyempre, tagal na ako nakawait. November 3. So yun lang guys. Like, comment, and subscribe to my channel.